Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Anne's Secret File. Si Anne na nakipagrelasyon ng 3 taon sa isang lalaking manloloko. Second year nila nalaman niya na meron namang babae. Pero nagbulag-bulagan pa rin siya. Pangatlong taon, may nag-message na. Nalaman niya na, ay, may asawa at anak pala. So, nagkaroon ng turning point and then she decided na i-block na yung lalaking yun. Nagpasalamat pa rin siya dun sa lalaking yun, kay Bobby. Tapos, sinanggap niya ang nangyari sa kanya. Naging malinaw sa kanya ang lahat. She moved on hanggang sa nakatagpo siya ng panibagong mamahalin at masaya na siya ngayon. So, sana daw kapulutan ito ng aral ng mga kabisyo nating nakikinig dyan, lalong-lalo na ang mga kabataan na pinaglihi sa kahoy na marupok. So, eto na. Ang sabi ng ating mga kabisyo. Sabi ni Ate Catherine Silvestre, sinayang mo ang 3 taon ng buhay mo. Sa 3 taon na yan, marami ka na sanang nagawang iba, katulad ng pakikipaglandian sa maraming lalaki. Ay, sana pala yun. Sayang free dinner pa naman kung iba-iba yung dinate mo. Ay, charot lang, may darat. Anyway, eto naman ang sabi ni Nash L. Not everybody has the courage to let go of the past genuinely. Madali lang naman sabihin na ganito at ganyan, but it's too good to be true to people like them and probably it's curated reality. But I see a girl who is too easy to be sugar-coated with. Masyado siyang mapaniwala kahit sa sarili na niya at kahit may mga red flag na that is obviously served sa mismong mesa niya. Nagpatuloy pa rin siya. This is for the girl. Breaking your first times like boyfriends and sex explain na masyado ka pang maraming dapat matutunan. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko but what you did is a brave one. Past is already part of our lives, good or bad. In terms of bad or worse past, it must be converted into positive type for us to make it into stepping stones up ahead. From Nash of Manolo, Fortrich, Bukidnon. Actually, nahirapan na akong i-comprehend because ang daming English. Hanggang 3 English lang po yung kaya ng brain cells ko today. Kumota na po siya doon. But I also agree dun sa part na ay madali siyang mauto. I think ako nung una akong pinormahan ng isang lalaki. Hindi naman yung porma-porma na parang puppy-puppy love. Nung nagtatrabaho na ako. Parang pag gusto mo kasi yung isang tao, kahit ano pa yung sabihin yan, kahit anong gawin yan, gusto mo siya. Parang yung mga red flag na nakikita ng ibang tao, hindi siya masyado magmamatter sa'yo because you will find excuses para ma-validate yung nararamdaman mo para sa taong to at para ma-validate siya sa puso't isipan mo na kamahal-mahal at kagusto-gusto itong taong to. May ganun So, yung iba nadadaan talaga sa bola-bola lang. May iba naman, nadadaan sa pera-pera lang. Charot. Anyway, eto naman ang sabi ni Miko at Rahil Lim.
2 years, may red flag. Pinaabot pa ng 3 years. Di ka ba nang hinala? Kasali ka sa mga kababaihang... dapat siguro sumali ka sa mga samahang kababaihang detective pagdating sa mga jowa nila. Buti po nagising ka na sa katotohanan marami pala kayo sa buhay niya. Good luck sa new chapter nyo, ate, at sana magtagal kayo ng bago mong boyfriend. Shoutout po kay Daddy na gumagawa, kay pareng Leo Pelma. Hindi ko na masyadong maintindihan yung sinabi ni Nicole. Shoutout kay Daddy gumagawa kami at kay pare ko'y Leo Paelma. Anong ginagawa nyo ni Daddy? Ha? Hi kay Darwin Russell. Ang matatamis sa salita ng isang manluloko ay kayang mapaninlang ang kahit sino para makuha ang gusto nila. I hope yung story ni Ann ay patunay na kahit sa pag-ibig, may mapagbalat kayo. Hello, ang kanin nga. I mean, ang rice, napepeke. Ang pera, napepeke. Pag-ibig pa kaya? Sabi ni Charles Sancho, para sa buong 2023, stay single kahit kikiligin ka sa magjowa. Stay single ka dahil baka mapili mo ay manluloko. Stay single dahil single is life. Kaya mapapakanta ka ng single bell, single bell, single all the way. Charot with the rot. But most of all, may napulot na naman tayong aral sa mga secret file at yun ang pananatili nating maging single. Charot with the rot. Kaya sa ating senders, work mo na lang yan. Tapos tugtog ka ng Taylor Swift song, tapos tugtog mo Dear John. Charot with harot. Daming sinasabi nito ni Charles Sancho. Gusto niya lang talaga ipaglaban ng mga karapatan ng single. Nako, sender! Buti na lang hiniwalayan mo siya at buti na lang nalaman mo ang kalokohan na ginagawa niya. Tama lang yan at hindi mo siya deserve. Yun lamang po. Shoutout sa buong team Rocketeers from Joseph tuloy, Robert Jason Terao, o diba? Pati yung mga pangalan ninyo, naduduling na ako. Eto pa sabi ni Neneng B, yung nakita mo na lahat ng red flags sa kanya pero willing kang magpaka-flagpole. Di na uso martir ngayon, ubo at sipon ng uso ngayon. O nga, no? Red flag, nakita mo na tapos gusto mo maging flagpole. Nababaligtad ko na, no, yung flag dun sa pole. I mean, yung plug tapos fall. Grabe. Sabog na tayo ngayon. Anyway, ito pa sabi ni Aliana. Pinakamatapang na nagawa ko ay ang ipagpatuloy ang buhay ko kahit dinurog ako ng taong minahal ko. Gagawa at gagawa talaga si Lord para ilayo ka dun sa mga taong yun at mahanap yung taong talagang nagmamahal sa'yo at hindi ulit gagawin kung paano ka sinaktan ng ex mo. Actually, DJ Rocky, hindi ko naabutan yung simula kaya hindi ko alam kung tama yung pinagsasabi ko. Pa-shoutout na lang. Advance Merry Christmas na rin. Basta magpapaskong masaya from Aliana Dalisa. Yee! Thank you. Pero totoo yung sinabi ni Aliana Dalisa. Parang nakuha mo naman, natumbok mo naman eh. Yung pinakamatapang na nagawa mo, yung ipagpatuloy yung buhay mo kahit nadurog ka noon. Meron kasi talagang tao na darating sa buhay natin. Actually, dadaan sa buhay natin para turuan tayo ng isang malaking leksyon. At yun ay huwag magpauto. Seryoso yun. Merong isang taong darating hindi ko alam kung ilang tao tong darating o dadaan sa buhay mo. Eto yung mga klase ng tao na dito ka matututo. Kasi sa sobrang galing mang uto, hindi mo alam, ikaw pala ay naluloko. Sa sobrang galing gumamit ng laway, di ba magaling sa salita? Pero di rin natin sure, baka magaling din sa kama. Charot! Ay, charot! Baka dun ka nadali, diba? Kasi wala pa nga kayong label, tapos hindi ka pa pinakilala dun sa side ng pamilya niya. Tapos, binigay mo na agad yung sarili mo. Siguro, sa mga kabataan na nakikinig ngayon, ito maging lesson sa ating lahat. I mean, maging lesson sa inyo. Na hindi dapat basta-basta ibinibigay yung sarili. Kung ibibigay mo yung sarili mo, ibigay mo siya sa taong sigurado ka na walang sabit. Na mamahalin ka. Yung mamahalin mo rin. Tapat, totoo. Although, sarili mo namang katawan yan.
Sarili mo namang desisyon yan. May free will ka naman eh. Kung kanino mo ibibigay yung sarili mo eh. Pero tandaan mo, hindi ka naman karinderyang bukas sa lahat. Kailangan mong bigyan ng halaga yung sarili mo. Kailangan mong bigyan ng halaga yung katawan mo. Para yung mga taong lalapit sa iyo at gustong pumasok sa katawan mo, charot, pumasok sa buhay mo, bibigyan ka ng respeto at importansya. Kasi hindi ka basta-basta nakukuha o bumibigay sa mga matatamis na salita. Intensyon. Kailangan malaman mo ang intensyon sa iyo ng tao. Medyo old school mang pakinggan, kabisyong. Pero malalaman mo ang tunay na intensyon ng tao pag inalayan o nilaanan mo ito ng panahon. Hindi naman sa gusto natin gamitin yung itest natin siya. Pero kailangan ng panahon para makita mo kung gaano kaporsigido itong tao sa iyo. Dito malalaman kung willing to wait ba tong taong to, kung malinis din ba ang intensyon, at samahan pa natin ng effort, consistency. So aside sa panahon, dapat nandyan yung effort and consistency. Pag lahat ng yun, kompletos rekados, yan ang tunay na intensyon ng tao sa iyo. Huwag tayong magpadalos-dalos ng desisyon sa buhay. Hindi porke kinilig ka, masaya ka, bumubuka yung bibig mo sa katatawa kasama itong taong to, ibubuka mo na rin yung hindi dapat. Lalong-lalo na kakagraduate mo pa lang. Yes, you have your free will, but again, give importance to your body, to yourself. Para yung mga taong gusto lang maka-score o makapanloko sa iyo o budulin ka, hindi makapasok. Because that's how you protect yourself. So, yun. Sana yung mga kabataan natin na nakikinig ngayon, meron mang mga tao sa paligid ninyo na very old school pa rin mag-isip. Medyo isa na ako doon. Pero wala namang masamang makinig sa mga ganitong klaseng payo or sabihin nating sharing of insights. Why? Because you are saving yourself from a great heartbreak if you follow these. Etong mga steps na to or ways na ito may not be easy for some people, for some youth. But naniniwala ako na this will have a long-term effect na positive sa buhay ng isang tao. So, yun lang. Kala mo naman talaga, no? Kasi ako nakaligtas ako sa teenage pregnancy, pero sa pagiging matandang dalaga, hindi ako sure. Charot, Midarot, Daddy! Alam mo na.
Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. And to our secret file sender, and I wish you all the best. Sana masaya na ang puso mo. And yes, may mga tao talagang darating sa buhay natin para turuan tayo ng malaking leksyon at para matagpuan natin ang tamang tao para sa atin na iingatan tayo, pahalagahan tayo at mamahalin tayo ng walang halong panloloko. Ang intensyon, puro. BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang. Sa Kakasadahan, 90.7 Love Radio. This is Anne's Secret File. Sasakyan si